Carmona, ganap ng lungsod matapos ang pagdaraos ng plebisito nitong weekend. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Pinabura ng mga residente ng Carmona, Cavite ang pagiging syudad nito matapos ang isinagawang plebisito nitong Sabado na mayagbag ang yes sa botong mahigit 30,300, mas mataas kumpara sa lagpas 1,000 no votes. Ginawa ang plebisito sa bisa ng Republic Act 11938 para mapagtibay na gawing component city ang Carmona mula sa pagiging first-class municipality. Para maging malaman namin kung anong mangyayari talaga sa aming Cavite. Boses ng ng taga Carmona para makaano natin kung ano yung mga hinaing ng mga taga Carmona, kung gusto ba nating mas mapaganda yung Carmona. Mahalaga para sa 91 years old na si Nanay Patricia ang boto niya. Yes, gusto ko po sumaya sa aming bayan eh. Maraming mga negosyo, kakapasok ko ng trabaho mga apo namin. Umabot ng 53% ang voter turnout. May mahigit 58,600 registered voters sa Carmona. 14 na barangay ang sakop ng plebisito. Mahigit 200 PNP personnel ang ipinakalat para sa seguridad ng 10 polling centers na pinagdausan ng botohan. Ayon sa COMELEC, naging tahimik at maayos ang naging botohan sa Carmona. Sa 12 taon nila itong hinintay and sa 12 taon ito na yung araw upang malaman natin ano ba talaga ang kanilang kagustuhan. Ito'y inasam namin sapagkat pag ikaw ay city, meron ka ng fiscal autonomy. You don't have to remit your share ng RPT sa province. Kapag tumaas ang iyong income, ibig sabihin ito, mas marami kang services. Pangwalo na ang Carmona sa mga lungsod sa lalawigan ng Cavite, sumunod sa Cavite City, 13 Martires, Tagaytay, Dasmariñas, Bacoor, Imus at General Trias. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez nagbabalita para sa GMA Integrated News.